Hi guys! Bisdak Tech Review po at your service. Nandito naman po tayo para mag-review ng isang gadget na under the work from home setup natin na pwedeng pang office din if time will permit na makakabalik na tayo sa office na dapat safe for everyone na huwag ipagpilitan dahil gusto lang at i-risk ang health and safety ng mga empleyado natin. Kung kaya naman mag-work from home at meron naman magandang output, why not? Mahirap ipagpilitan kung wala naman talagang magandang dahilan. Pwede na! Ito ay ang Gadget Hunter 618 wired gaming keyboard and mouse set. Baka nagtataka kayo bakit ako bumili ng bago. Dahil ito na yung permanent keyboard and mouse set ko talaga sa bahay at yung isa kong keyboard na naging first ever review ko at yung Razer mouse ko naman ay dinadala ko parati na I know not that handy, especially yung keyboard kapag sa kabilang bahay kami nag-work from home. For the review ng unang keyboard, just click the link above. Ito naman yung specifications ng both keyboard and mouse. Now, for the features. Isa-isahin natin ang mga ito as advertised ng Gadget Hunter. 1. Excellent quality keyboard with 1.5mm thick metal panel. 2. Color injection molding, does not fade keycap. Water resistant. Single and mixed backlight colors. Magnetically absorbed handrest. Mechanical fill rebound. And high elastic floating button. 2. Streamlined layout. 3. Effective support for hand sensation points, magnetic handrest, or in short, ergonomic design. Pinahaba pa talaga, no? Paano masabi? What's inside the box? 1 keyboard, 1 mouse, and 1 manual. At ito naman yung actual unboxing and what's inside the box video nito. Review time! Anong masasabi ko sa Gadget Hunter 618 wired gaming keyboard and mouse set? Sulit ba ito bilhin o hindi? Isa-isahin natin yung advertised features nito. 1. Under excellent quality keyboard. Una, 1.5mm thick metal panel. Sa video na ito, tama lang yung kapal niya na hindi din siya ganun kabigat. Mahirap din kung sobrang bigat, di ba? 2. Color injection molding does not fade keycap. Sa video na ito, kahit anong scratch ko, hindi talaga siya mag-fade dahil naka-engrave mismo sa keyboard keys nito. Water resistant. Ito yung actual video. Joe, sorry but wala akong pambili if masira kaya hindi ko na tinest. Single and mixed backlight colors. As shown sa video, maraming option talaga for the backlight colors but I only use one.
Magnetically absorbed handrest. Maganda siya dahil kapit na kapit yung magnet at hindi ito basta-basta natatanggal. Pero madali pa rin naman siyang tanggalin kung kailangan. Mechanical feel rebound. Yup, okay naman siya, pero medyo mataas siya ng konti sa mga usual mechanical keyboard. High elastic floating button. So ito yung sagot kanina. Sadya talaga siya na medyo mataas for the floating button design effect. Two, streamlined layout. The keyboard layout, okay naman siya for me. Wala naman akong reklamo. Three, effective support for hand sensation points, magnetic hand rest. For this one, maganda nga ang kapit sa tolang at okay siya. Pero sana ginawa nila hanggang dulo na para kasama na mismo yung kanang kamay din. Siguro expect nila na parati naman inaangat yung kanang kamay for the mouse. Sa mouse, wala silang nilagay sa features pero nasa specifications naman. Meron itong standard keys, roller wheels up, roller down, so yun na yun. Now, for the DPI or dots per linear inch ng mouse or bilis or sensitivity nito. Meron itong 1200 DPI, 1600, 1800, and 2000. Wala akong problem dahil it works fine naman, which I use the 1800 DPI o yung pangatlo na option na tama lang ang sensitivity at bilis. Sa mga nagtatanong, bakit need nito? Ang purpose nito ay kung may extended monitor ka at need mo makalipat agad sa kabila na hindi mo kailangan i-drag ang mouse sa table para umabot ang pointer sa kabilang screen. Minsan sa sobrang baba ng DPI, minsan binubuhat ng iba ang mouse at minsan nababagsak ito at nasisira, which I always notice sa mga computer shop. Kawawang may-ari. Siguro palit ng mouse yun. Ay nako! Ay nako! Also, pinaka-effective ito sa gaming. Mabilis ang reflex mo to point and grab or get something. Paano na kung not just one extended key, multiple na? Doon naman papasok yung game controllers, such as joystick, etc. Now, if I compare it sa Razer gaming mouse ko, which is a Bluetooth mouse, I would prefer my Razer dahil sa bigat nito kaysa dito. Also, dahil wireless din ang Razer, kaya ko siya nadadala kahit saan. Kaya itong gaming keyboard and mouse set na ito, maganda na as a fixed set for work from home or office setup. Pero if may budget, dun na papasok na maghahanap ng medyo may pangalan at kilala na gaming keyboard and mouse set. So, ano masasabi ko sa gaming keyboard and mouse set na ito? Sulit ba ito bilhin or hindi? Ang sagot ko ay yes. Halata naman siguro the way I thoroughly discuss yung features. For the price niya, mura na siya at maganda na din yung quality talaga. Yung dati kong keyboard pala, medyo nakikitaan ko na ng issue. So if ever bibili ako ng bago, baka ito na lang din ang bibilin ko at yung puti naman. Yung luma kong keyboard, medyo pumapalya na ang keys. Kahit nilinis ko na at pinagtatanggal, ganun pa rin. Siguro ganun talaga if mura, replaceable kumbaga. Kasalanan ko din yata dahil ginawa ko nga siyang travel keyboard, siguro naiipit yung keys at ayun nasira at medyo nagloloko na. Price check. I checked same store online at ang exact price nito ay 999 pesos. Now, for the teaser video, ito ay ang Huawei Watch GT 2e. Baka sabihin nyo, too late na at may bagong Huawei Watch 3. I'll explain the reason why sa mismong review ko kasi meron na din ako naman ng Huawei Watch GT 2 din.
Okay! Diyan naman tatapos yung review natin sa Gadget Hunter 618 wired gaming keyboard and mouse set. Sana may natutunan kayo sa mismong device kung nagdadalawang isip pa kayo bumili. Basta for the price, napaka-okay na nito at wala na akong reklamo. May keyboard ka na, may mouse ka pa. Please like this video, subscribe, and click the notification button para updated kayo sa next video namin. Ako po pala si Cesar ng Bisdak Tech Review. Salamat mga Ka-Bisdak, proud Bisdak for life. And please be safe as always.